Mga classmate, ako nang gitrain akong body mga classmate. Siya akong gipatira diya sa parking area. Diyan ako sa gipatira sa lisod. Kay para matrain ko maayo. Ako tanawon mga classmate. Okay ra mga classmate. Train ako sa gitraining kay para sinundalo ni mga classmate. Basta mag-training dito ko sa lisod maguna. Kaya mo abroad daw siya. Kinahalan sa abroad mga classmate. Mo training ko sa TISDA. Kinahalan yun daw certificate sa insito. Dapat mo experience yung kadaan para di ka mangamuti ni kabut sa gawas. Na mayabas pa ka dere pag kabut ito mangamuti pag yun. Awan na ayo. Kinahalan mag-training kadaan. Pang experience. Kinahalang yun experience. Kaya pag abot ni mo dito sa TISDA, di na ka maglisod. Di na ka maglisod o kuha og certificate. Mabrood di ka del? Ha? Mabrood ka? Ano yun? Kinahalang na pangandoy. Aka mo mga liburer ay mo pagkuhan nga libur mo. Ang iwa ang inyong ibadihan nga mag-practice mo. Akin mga classmate, ang sweldo na kuha ni di na libor. Mason-maso na, magawang sa libor. Pag mamaster siya mga classmate, ako na siyang itutong sa skill. Kanang mabiyaan ako. Ako na masaligan. Maningkamot kita nga makamaog. Para di ta perminting libor. Dakan ako mga body nga gipantunan mga classmate nga nakamao na. Pero nang hawa sila sa kuha kay nakakita sila lain trabaho. Pero nanangit sila sa kuha mga classmate. Ako lang gitugutan kay aron makakita po sila og mga diskarte. Kay diri sila permi sa kuha, mag-agad-agad sila sa kuha. May na makaugalingon pud sila. Katong isa ka body na ko mga classmate. Katong nasa akong video mga classmate. Wala to, nakadagan to. Bahagang iko ka to, kay init ko na kayo. Karon ga-drive na lang tricycle. May sa tricycle kay Landong. Dere ko to bakong video mga classmate. Salamat. Thank you.